Ipinatutupad sa Baguio City, Pampanga at iba pang kalapit na probinsya ang mas pinahigpit na border checkpoints dahil sa tumitinding banta ng Delta variant ng COVID-19. Ang detalye sa report. Hinigpitan pa ng otoridad ang border control measures sa lahat ng pangunahing kalsada na papasok at palabas ng lungsod ng Baguio. Bahagi ito ng ibinabang travel advisory kung saan pansamantalang sinuspindi ang non-essential travel sa Baguio simula noong July 31 hanggang sa August 6 dahil pa rin sa nadaragdagang kaso ng COVID-19 at banta ng Delta variant. Hinigpitan pa ang border checkpoint sa Pampanga upang maiwasan ang pagpasok ng coronavirus Delta variant sa lalawigan. Sa Pampanga, ma'am, meron din tayo yung mga papasok ng NLEX, sa may SCTEX, halos meron tayo lahat, ma'am. Sa may Candaba, ma'am, sa may Apalit, lahat ng border natin, ma'am. As of August 1, nasa higit 2,347 ang COVID-19 active cases sa lalawigan. Hindi na basta-basta pinapayagang pumasok ang mga hindi apor at walang essential na lakad. Sa datos ng Department of Health, ang Bulacan ay isa sa mga probinsya na may highest daily average of new COVID cases sa Region 3. Mahigpit din ang border control sa Bataan dahil nasa ilalim ito ng MECQ. Kamakailan nakapagtala ang probinsya ng 14 na kaso ng Delta variant. Ma'am, ang hinihingi po namin pag apor po, yung pong company ID nila, travel order from sa mga company, po certificate of employment. Tapos po, kailangan po, meron silang medical certificate, yung po updated. Tapos po, ang importante ma'am, yung QR code para sa contact tracing. Mananatili sa MECQ status ang Bataan hanggang August 15. CJ Torida, Balitang Amyanan.